Ikaw na madya. Ikaw sa singit ka ta. Dami mo. Mga amigal. Vlogger. Isa siya din. Tingnan mo kung hindi pa ito mo anak na yun. Laila yung mat naman sa dito siguro yung utang ko. Ayaw mo. Ayaw mo. Okay, ito naman. Ano ba ito mo? Pipi. Pipi rin. Lawa oy. Lager yan. No. Bye-bye na. Bye-bye. Ayun, sa. Ito pa ni-review pa rin. Tatanag ito. Bago paninod ba? Gawin ka siya, Mar. Lami? Ano ni mula sa Eh, kuya, pilit naman. Lami niyo? Tayo. Kailangan utang for sunod. Kailangan utang for sunod. Hindi ka tulog. Alam. Grabe naman. Kailangan kontak ang sarap na ulo. Kain kayo naglam mo. Ma, ato sa maday. Ato katong uray. Dak ato. Oh. Pork mo rin ang kaman. Iya na. Uko na ko balik ko lang ito. Pit, na yung muling put-pit.
Saan sila gitagluan din niya mga. Ba?